Hi Pangya, magluluto tayo ng minced pork with fresh tofu. Yan, ito po. For steaming po siya, bean curd for steaming. Yan. Tapos, red onion. Okay po, papakita ko po sa inyo kung paano po ako magluto ng ganyan. Ayan, Pangya. Nagpakulo ako ng tubig para i-steam natin yung fresh tofu ng 10 minutes. Start na po tayo magpakulo. Ayan na siya, Pangyaw. Yung first tofu nila, inalis ko na po sa kanyang lalagyan. Ayan po. Iniwa ko po ng 4. Yan na po yung minced pork na manarated. Ito po ay sibuyas na isa. Iniwa ko na rin po. Ayan, Pangyaw, kumukulo na po yung tubig natin. Steam nyo lang po siya ng 10 minutes. Para maluto lang po siya. At matanggal yung sabaw. Kasi yung sabaw po niya tatanggalin po natin eh. Sa sabaw po kasi yun eh. Yung fresh tofu. Okay po. Hintay lang po tayo ng 10 minutes. Tapos, i-turn off na po natin yung apoy. Then, magigisa na po tayo ng minced pork. Ayan, Pangyaw. Magigisa na tayo ng minced pork with red onion. Kasi luto na po yung tofu po natin. 10 minutes na po siya. Kaya mag-start na po tayo mag-gisa ng minced pork and red onion. Pinainit ko na po yung kawali. Lalagyan na po natin ng mantika. Ayan na, Pangyaw. Mainit na po yung mantika. Ilagay na po natin yung sibuyas. Okay na po yung sibuyas. Ilagay na po natin yung minced pork na marinate ko na po. Kaninang tanghali ko po ito marinate. Maaga po ako ng market. Yan, halo-halo lang siya. Ayan siya, Pangyaw. Nakikita nyo ba? Ayan. Nakikita nyo po. Ganyan na po ang itsura niyan. Halo lang po tayo ng kaunti pa at tatakpan po natin. Ayan, Pangyaw. Nakikita nyo po. Halo-halo lang po natin. Ayan. Yan, medyo luto na siya, Pangyaw. Lagyan po natin ng half teaspoon sweet soy sauce. Ito po. Yan, lagyan po natin siya ng sweet soy sauce. Half teaspoon. Yan, halo-halo lang po. Nahalo na po natin, Pangyaw. Takpan po natin siya. Takpan natin ng kaunting minuto para maluto siya. At sure na luto po talaga siya. Kaya ganyan po ang ginawa ko. Tatakpan ko po siya ng mga 5 minutes. Tapos halo ulit po.
Then, luto na. Itap po na lang natin sa fresh tofu na in-steam po natin. Ayan, pangyaw. Buksan natin. O, diba? Naglalangis na siya. Halo lang po siya ng kaunti. Then, luto na po siya. Ganyan lang siya pangyaw. Pasimple lutuin. Okay na po siya. Itatap po natin siya sa tofu mamaya. Okay na po. Luto na po siya. Thank you pangyaw sa inyong panunood. Ingat po tayong lahat kung saan man po kayo naroroon. God bless po sa inyong lahat dyan. Kung nasaan man po kayo, ingat-ingat po pangyaw. Salamat for watching. Please subscribe po. Bicolana OFW po. Salamat po marami. Bye-bye pangyaw. Thank you for watching. Bye-bye. Ito na po siya pangyaw. Na-steam ko na po siya. Lalagay na po natin yung minced pork. Ayan po siya pangyaw. Okay. Hong Kong. Yung alaga ko. Ayan, nagmamadali siya. Paborito po niya yan. O, diba? Andyan po yung red onion at tofu. Ayan. Thank you pangyaw sa panonood. Thank you pangyaw sa panonood. Ingat po tayong lahat. God bless. Thank you.